Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay mag-unboxing tayo ng bagong bili ko. Gagamitin para sa pag-online. So napaka-importante nyo guys kasi hirap pag walang gamit na ganito. So far ito yung napili ko kasi ipapakita ko sa inyo yung specs niya, kung anong specs nito. So mag-unboxing tayo ng bagong bili kong, tingnan niyo guys, isang plastic. IT. Okay. Wait lang. Free, meron siyang bag, backpack, kanyang lagayan ng laptop. Ayos din, at least may free na bag, HP. Tapos sa laki ng plastic na ito guys, kung free niya tatlo lang, dalawa lang. Ito, wireless mouse. Ayan, may free na battery kaagad. So ready na siya magamit. Andyan yung mouse niya. Ito naman yung receiver niya. So tara, buksan natin to at ating i-unbox itong bagong bili natin gadget. Okay, ito, bubuksan na natin. Makita natin ang laman. Ito, baka umabot sa loob. Taliwas yung cutter. Okay. So, yun na yung loob. Ayan. Unahin na natin yung mga laman. Laman, loob. Oh. Ito muna tayo. Kung ano ito. Okay. Kabalot pa yung charger. Kabalot yung charger. Ayusin na kagad natin. Yun. So, ito yung adapter niya sa charger. Okay. Uy, may kasamang lapis. Yung kanyang plug. So ayan na, wala na, yun ang laman nito. Tapos isipin naman natin yung pinakaloob na. Ayan. So yung box wala nang laman. Pas. Ayan. Siya. Na. So, ito na yung unit. Okay, ito na yung unit. HP. Kasi natin yung plastic. Tapos, baba natin yung kalat. So, ito na siya magaan. Wala pa 2 kilo guys. So,
buksan na natin. Tararan. Okay. So, ito na yung kanyang itsura. Meron pa siyang pang-gray na siya for i3. So, kung makikita nyo yun. HP Pavilion for i3. Yan. So, ito yung kanyang kanina, charger, adapter, at lapis. So, bago pa natin ito muna ikalikutin, tingnan mo natin itong lapis. Ayun. Yung lapis niya. Oo. May kasamang manual tsaka charger. Okay, manual tsaka charger. Tapos, yung lapis niya. Okay. Ito yung pinakalapis niya. Tapos, dito sa loob, meron siyang maliliit na pampalit sa dulo ng lapis. Yan. Dalawang araw siya napapalit dun sa ng lapis. Okay. So ito yung charger. Ito yung charger niya para dito sa lapis na ito. Hindi totoo yan. Charge. Ito lang. Push up. Nakita niyo yung itim na butas. Sasaksak lang natin itong si Type C dito. At ganyan na siya. Okay? Yan na siya. I-charge na natin ito sa may charger o sa dito sa may laptop. Okay, ibalikan natin itong lapis niya. Tignan natin mamaya kung paano gamitin yung first time ko. Okay? So, kalikutin natin ito guys. Ito yung kanyang power. So, saglit lang ito magbubukas. Seconds. Huwag kang uminom ng tubig, huwag kang umihi. Kasi pagkalik mo, nakabukas na siya. Oh my God! Tararan! User, welcome. So, set up na ito kaagad ng makuha natin sa may shop. Set up na siya. So, tara guys, ating kalikutin. Tingnan natin yung specs muna niya. So, ayan, kung makikita nyo yung specs niya. Okay, meron siyang 11 generic Intel Core i3 3.0 GHz, 8GB yung RAM, tapos 64-bit operating system. Ang the best dyan ay nakalagay pen and touch. So, ang ibig sabihin yan guys, isa siyang touch screen. Okay? Touch screen. Wow! Tapos, ang SSD niya ay M2 na siya. M2. Tapos yung pinaka-display niya, display, okay, Windows HD color. Tapos yung display resolution niya, pinaka-highest niya ay 1920 by 1080 na recommended display. Okay. Tapos yun sa display niya. Sounds, okay na yun. Battery,
64% na lang yung battery niya. Tapos storage niya guys, ito yung storage niya. So isa lang yung partition. Bali ano na ito siya, M2. SSD na M2. Tapos meron siyang tablet na pili mo siyang drawing tablet. Okay, tapos meron din siyang projecting to this PC. So remote desktop pwede siya. Okay. So yun siya. Ang sinasabi niyang touchscreen guys ay ito na. Pwede mo siyang ganyanin. Ayan, open ka. So ganyan yung touchscreen niya. Okay. Mag-open ka ng my computer. Okay. My computer. So ito yung touchscreen niya. Tapos ang kagandahan dito ay 360. Ganito. Tupiin mo siyang diretsong ganyan. Ayan na siya. Para na siyang tablet. Yan siya, para na siyang tablet guys. Yan na yung keyboard niya. Okay. Yan. Kung makikita nyo, para na siyang tablet. Hawakan mo lang dito. Diba? Yan. Yan ang sasabi niyang 360. Okay, back to normal. Ayan siya. So babalik din siya sa kusa na position niya kapag binalik mo siya sa normal na laptop. So para sa akin maganda itong klaseng laptop. Ang hinahanap ko lang naman kasi ay yung speed niya na kung ilang gigahertz siya. So, tapos yung ilang RAM niya. So hanggang dyan na lang guys muna ang ating part 1 ng review ng HP Pavilion. Hindi pa siya masyadong mabigat, nasa 1, basta hindi pa siya mabot ng ng 2 kilo. Kasama na yung body niya. Ang part 2 nito guys, bali installing tayo ng mga programs na ilalagay natin. So sa mga hindi pa nakasubscribe ng channel ko dyan, baka naman mapindot lang ng subscribe and then like, saka kalimutan mag-press ng notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod kong videos. Bye bye!